Tara, samahan niyo naman kaming mag-hatch and grow ng isang box ng dinosaur eggs. Excited na nga kami dito. At mukhang marami nga ang laman ng box na to. Kaya tara, i-open natin. Pagka-open, ganito pala yung laman ng mga dinosaur eggs. Iba't ibang color at ang kikit ng size. Sige nga, bilangin mo kung ilang mini dinosaur eggs yung nasa box. And yung size niya is para lang itlog ng pugo. Pero syempre, iba't ibang color. Merong metallic, tapos meron din na parang may cracking design niya. And then meron din namang mga plain lang. Tinawag ko na si Charlie and Chino, tapos kumuha na din ako ng bowl. At super excited nga ang twins na makita kung ano ba yung mga dinosaurs na makukuha nila. Ayan nga, at gustong gusto nang ilagay lahat ng water. Pagkalagay ng tubig, sabi ko sa kanila, pwede na nilang ilagay itong mga dinosaur eggs dito sa bowl. And pwede na nga kaming mag-start na mag-hatch and grow. Ano kaya yung mga dinosaurs na makukuha ng twins? At kakulay kaya ng mga eggshells sila yung mga laman nilang dinosaurs? Malalaman natin yan after nilang mag-hatch. Kung mapapansin nyo, yung ibang dinosaur eggs is nasa ilalim na. After kasi nilang mapuno ng tubig, bigla silang bumibigat. And isa sana na nga silang lumulubog. Gusto na nga ding i-crack nito ni Chino. Crack! Ah, oh, so, sabi ko sa kanila, kailangan namin mag-antay. At hindi nga namin pwedeng i-crack. Bago kami matulog, chineck namin itong mga dinosaur eggs. At ang bilis kasi nag-crack-crack na kaagad sila and yung iba, tanggal na yung kalahati. Makikita nyo na din talaga yung mga dinosaurs, pero super liliit pa nila. Eh, ba diba para talaga silang tunay na egg. And napansin ko din, iba yung color ng eggshell sa laman na dinosaurs. Kinabukasan, chineck ulit namin itong mga hinahatch namin na dinosaur Egg. At mas madami na nga yung wala sa shell. And kung makikita nyo din, mas lumalaki na yung mga dinosaurs. Mas nakikita na din yung kanilang shape at mas mabilis na din silang ma-identify. Pero yung iba kasi, naka-attach pa rin dun sa shell. Kaya hinayaan muna namin sila dito na nakababad. And para din mas lumaki pa yung mga baby dinosaurs. Kasi sayang naman kung kukurin kagad natin sila sa water. Kaya nagantay pa kami dito ng another 24 hours and chinek nga namin kinabukasan. Sobrang excited na ang twins dito na malaro itong mga dinosaurs. At ito nga chine-check nila kung ano ba yung mga nakuha nila. Binibilang din nila kung lahat ba talaga is nag-hatch na. At grabe, super cute ng na mga nakuha namin na dinosaurs. Lalo ito, ito yung pinaka-favorite ko. Anyway, kailangan natin ihiwala yung mga dinosaurs dito sa mga eggshells. Kaya kumuha kami ng isa pang bowl. And dito nga natin ilalagay yung mga baby dinosaurs. Syempre yung mga eggshells kasi hindi na natin sila magagamit. Pero itong mga dinosaurs, pwede na silang laruin ng twins. Yung water din kasi is medyo nag-slimy na siya. So, kailangan na natin silang i -dispose or kung trip naman ng twins, pwede pa nilang mas palakihin itong mga baby dinosaurs pero feeling ko kasi gusto na nilang laruin at meron nga pala kaming nakuha dito nakakaiba, Nag-iisa siya na black dinosaur, and tingnan nyo super liit ng size niya, dito chine-check din ni Chino kung kumpleto ba yung mga dinosaurs, baka daw kasi may maiwan at sayang naman, kaya ayan, dinobol check ko talaga kasi baka nga naman may maiwang dinosaur dito, napansin ko din half lang pala ng shell nila yung natatanggal, kasi yung other half buo pa rin talaga, and finally ito na nga yung mga na hatch and grow natin na baby dinosaurs kanina. Nakakatuwa din kasi isa-isa talaga nilang name ulit yung mga dinosaurs. And worth it naman yung kanilang pag-antay kasi tuwang-tuwa sila sa mga nakuha nila. Na-realize din namin na parang sakto na yung 48 hours. Pag mas lumaki pa kasi sila parang medyo na de-deform na. And hindi na nga nagmumukhang dinosaurs. Diba? Super happy ang twins sa mga na hatch and grow nila na dinosaurs. And sana nag-enjoy din kayo.